morning, people. Good morning, beautiful people of the world. Welcome again to our channel. Inumpisahan ko na naman tong video to para sa ipapakita ko na naman na situation dito sa ating working place. Andito, busy kami ngayon. May delivery. Tingnan natin. Ayun, yung bakal. Ayun. Yan yung in-order namin kahapon. Kahapon ng hapon. Eto, magluluto na tayo ng mamsa. You know, mamsa ay ganito. Yung gray na fish. Ayan, binili namin nung isang araw, nung Thursday, doon sa Dao Wet Market. At ayan, magluluto tayo ng tinolang mamsa today. At ipapakita ko sa inyo, kung paano lutuin. Ingredients ay napakasimple. Meron akong sili, sibuyas, luya, kamatis, salt, and pepper. Siyempre, tubig. And then, later, kukuha pa ako ng malunggay doon sa garden. So, ngayon, magluluto tayo. Pero bago ang lahat, ay switch on natin ang ating paglulutuan. At yung kaserola na gagamitin nyo ay depende kung gaano karami ang iyong lulutuin. Ayan. Ako ay tama lang na ganyan ang size. Ngayon, ilagay ko na ang tubig. Depende rin sa dami ng lulutuin. At kung mahilig kayo ng sabaw, gamihan nyo rin. Pero, huwag lang mawawala ang lasa ng lulutuin. Okay? Tatansyahin. Tansyahan lang. Okay, ngayon, lagyan ko siya ng 1 tablespoon of salt. Tapos, I have here 100 grams of luya or ginger. Ayan. Tapos, lagyan ko siya ng sibuyas. Mahilig ako ng maraming sibuyas. Kaya, 2 sibuyas ang ginayat ko. And then, mahilig din kami sa kamatis. Kaya, naggayat ako ng malalaking kamatis. 3 malalaking kamatis. Ayan. So, ngayon, nilagay na yung timpla. Takpan na natin. Ayun, ganun kasimple. Hintayin natin kumulo. And then, next procedure. Tingnan natin kung kumulo na. Ayan, kumulo na. Wow. So, ilagay ko yung sili. Ayan, ipailalim ko sa isda. Andito na ang ating fish. Oh, nakita nyo, laki yung mata. Oh my God. Kumakain ba kayong ulo? Yun ang favorite ko. Yung ulo. Ang sarap niyan, guys. Yung sabaw niyan ay solved na. Sabaw pa lang ay ulam na. Talaga. Ayan. Ayan. Tapos, takpan natin.
Hintayin natin ng mga siguro pakuluan natin ng 4 minutes. And then ilagay natin malunggay and then yun na. Ang daming nakuhang malunggay guys. Oh, yun ang malunggay. This is moringa. Ayan, hihimayin ko lang. At ito ang ilagay nating gulay ngayon sa ating sabaw. Napakarami naman yatang nakuha. You see? Ang dami. Kaya kalahati lang nito ang gagamitin ko guys. And then yung iba, ilagay ko sa refrigerator. Pwede nyong ma-preserve sa refrigerator to. Ilagay lang sa plastic. Okay. Yups. Oh, kulong-kulong-kulo na. Lutong-luto na. So, let us put na the malunggay. Kahit wala nang ibang kasamang gulay, basta't may malunggay, guys. Ito ay masustansya. Ito yung tinatawag nilang miracle veggies. Miracle na gulay. Kasi maraming napiprevent na sakit ito. So, yan ang gulayin nyo guys. Maganda yan. So, ngayon, madali lang maluto ito. In 2 minutes, luto na ang malunggay. Yan. Kaya, okay na. Tikman na lang natin kung okay na ba. And then, patayin na ang apoy. At meron na tayong lunch na napakasarap at napakasustansya at guilty-free pa. Guilty-free mamsa tinola with super malunggay. Ayan. Tikman ko. Tikman natin, guys. Ayan, di pala nakita. Ang sarap. Okay na. Luto na. So, patayin ko na yung apoy kasi ma-overcook yung malunggay. Tapos na. Oh. Diba? Tapos na. Naluto na naman ang ating tinolang mamsa with super malunggay. Eto na. Oras na ng sweldo nila kaya punta tayo sa labas guys. Ibigay na natin yung sweldo nila. Dahil today is Saturday at marami man silang natapos ngayong week na ito. Believe ako. Ano sila, yung nag-behave talaga yung mga workers namin. Nagpapasalamat ako sa Panginoong Diyos. Lagi kong pinagpipray na sana ay maanghelan ang mga puso't diwa nila na hindi kami lokohin at sila ay maging honest. Yung okay naman. May mga natatapos naman sila everyday. Everyday namin minomonitor. Okay, let's go and give them their salary. Ayan bagong ligo ako. Pangatlong ligo ko na ngayon guys. Sobrang init dito sa amin ngayon. Sobra. Ayan, tapos na kaming nakapasweldo. Lumabas na naman tayo. Andito na naman tayo after 5. Mga after 5 people. Ayan, nakalabas kami kaagad guys kasi nagmamadali kami. Ayan. At ang araw ay sobrang saya ng araw at napaka-energetic na katulad natin. Kaya tayo energetic dahil dyan. Oh my God. Mahal na mahal tayo ni God. Let's go guys. Let's go. Lakad-lakad. Meron kami lakad na kailangan namin pumunta bago pa magdilim. Takot sa dilim. Takot ka ba sa dilim? Hindi naman, kaya lang nakurang na. Nasisilaw siya. Liwanag gusto ko maliwanag. Kaya lang, yun lang, mata ko maano pa. ayun, grabe kasi ang araw Sa mata man, Sobra naman yung araw na yan makapurar. Sa My Ilocano. God, nakasilaw. Nasisilaw. My God. Talaga naman. Sunglasses. Walang sunglasses, hindi na uso. Yan, ganyan na lang. Cover na lang ng kamay. Ako din, di nagdala ng sunglasses. Ang sunglasses ay nagagamit sa loob ng bahay. Hindi rin Yung mga sunglasses nakatago, hindi man lang may lagay sa bag. Yung sa ganun, pag ganyan na
na nakakasilaw ang araw ay may isuot. Kaso nga lang, pagka ganito na after 5 tayo, nagmamadali tayo, tinahabol natin ang oras dahil ang dali-dali ding dumilim. Ganyan kaliwanag, pero mga 5:30, dumidilim na. Nagsasara na yung ano. Ayan. Magsasara kasi yung pupuntahan namin. So, dalian natin. Wow. Ang ganda ng vintage car. Ganda. Vintage siya talaga. Dito tayo sa CPG, guys. It's Saturday! Happy weekend! Happy weekend! Naku, happy na naman ang mga families natin dyan. Mga quality time na naman ang mangyayari bukas. May picnic na naman. Mga happy happenings na naman. Kasi weekend. Ayan, bibo-bibo.